Sinamantala na ng soon-to-be wedded couple na sina Melanie Salazar at Mark Chotwico ang unveiled a wedding fair year 4 para makapag-book na ng mga kailangan nila para sa kanilang very special event. Dito po sa wedding fair, makikita nyo po yung iba't ibang mga supplier na magbibigay sa inyo ng discounts. Dito po kayo makakita ng mga promos po. Tapos makakatulong din po siya kasi parang usually po kasi sa industry natin, di natin alam yung marami pong mga scammer, ganyan. Totoo naman po yun, di ba? Kaya po kami, nagtatrust po kami sa mga wedding fair kasi usually po mga legit po and trusted po yung mga suppliers po na nandito. Very convenient po kasi actually yung mga booths po dito, hindi lang isang supplier makikita nyo, complete package na po siya. Para sa mga gaya nilang ikakasal at sa mga magdiriwang ng kanilang debut, birthday at iba pang celebration, narito na ang oportunidad na mapaghandaan ang inyong event sa tulong ng iba't ibang suppliers. Binuksan na ang unveiled a wedding fair year 4 sa 2nd at 3rd floor ng Vista Mall Pampanga sa City of San Fernando na inorganisa ng JLB Events Management Services. Pinangunahan ni Jomel Lingat Bernel ang okasyon kasama ni Department of Tourism Region 3 Director Dr. Richard Darnos, Provincial Tourism Officer Mike Casaneda at City Tourism Officer Ching Pangilinan. Matula ko kasi ingke katamong mines industry mag-proliferate. So, burin ng sabihan nito, manibas siguro niya may gumpisa kami 2-3 decades ago. Aliwa ng aliwangin Pero, bis tamang makanita, burin ng sabihan natin yung market at makasaw ini kering kaya katamong, of course, kering suppliers at the same time king community. Anya, marakala bayo na akit yung Kenny, itapin na sana isulong din hanggang Isa si Maricar Pangilinan ng The Lakeshore Philippines sa mga supplier na mag-aalok ng kanilang serbisyo sa mga may okasyon. We're welcoming all the couples na gustong pumunta rito at kahit na kakasal ka, magdedibo ka, mag-birthday ka, it's not only for a couple who want to get married. So, lahat po to, any event of your life will make it a milestone. Kaya welcome kayo. Nandito na lahat yung supplier that you will be needing in your event. Nandito yung mga venue, caterers, stylist, photos, lahat po nandito. So, lahat welcome. Yes, parang convenience store siya, one-stop shop. Nandito na po lahat yung need nyo for your events. Ayon naman kay Bernel, rehistrado at kilalang maaasahan ang mga exhibitors na kabahagi ng unveiled a wedding fair year 4. So today until Sunday, we are gathered for 52 wedding and event suppliers. That is a combination of photo and video, venues, makeup artists, florists, grazing, mobile bar, kompleto regalos. And also we have 16 wedding designers. So meron tayong mga Kapampangan designers who showcase and displayed their crafts. Makakatulong raw ang unveiled sa pagpaplano at paghahanap ng kinakailangang supplier sa iba't ibang events, mapakasal, birthday at marami pang pagdiriwang. Nagkakaroon ito ng pagkakataon yung mga soon-to-be bride and groom na ma-meet yung mga suppliers. These are trusted and credible suppliers in the region. So these are accredited from different venues and partners with different venues. So mamimit nila at the same time, they can haggle discounts, freebies. So yun yung pinakamahalaga doon, ang makakuha sila ng diskwento. Dahil sa panahon ngayon, lahat tumataas. But for this year unveiled wedding fair, we are giving away as many discounts as possible para lang mapasaya at mapangiti natin yung mga ikakasal. Bukod sa promos at discounts, may parapol pang naghihintay para sa mga magbubuk hanggang sa huling araw ng aktibidad. Hanggang Sunday, hanggang this coming May 2024, 2026, meron pa rin tayong discount na maipamimigay sa ating mga naikakasal at syempre mag-celebrate ng kanilang milestone. Don't miss our raffle because at the end of this wedding fair, on Sunday, 4 o'clock p.m., there will be a grand raffle draw. Exciting accommodations, prenup packages, wardrobes, gowns, cakes, lahat ipaparaffle namin sa Sunday. So abangan nyo kami and I would like to invite all soon-to-be bride and groom exhibitors na nandito ngayon. Please come and visit them.
because a lot of freebies, discounts, and perks will be given away para sa inyo ngayong ika-4 na taon ng Unveiled a Wedding Fair. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.